Gutom na ba ako? Nagugutom na ako. Gutom na ako eh. Gusto mo na kumain? Kanina pa? Ayun na. Merong bibi doon. Ayun na, ayun na. Ayun. Yung bibi, ayun na. Patingin. Hanap. Tapos, kukunin natin yan. Ulit eh? Ulit eh. Sige. Ano? No? Ano? Kongal TV, ito na po yung bibing pinapaluto nyo. Salamat po. Malaki ba? Oo, malaki siya. Mga ilang kilo yan? Dalawa. Ayun kongal, 2 kilo yung bibi na binili ni Black Molly. Salamat po, Kongal. Love you. Gagawin nating kalderetang ano? Ano bang gusto nyo? Kalderetang pampulutan o kalderetang pang-ulam? Pangpulutan. Try natin gawin yung, di ba ano, yung bituka, gawin nating Pulutok. pulutok. Sarap yun, kapit. Sarap yun. Tapos dagdagan natin ng marami sili Ay ba? para maglaway si Kong Al. Kong Al TV, eto na yung sponsor mo na Bibi? bibi na pinabili mo kay Tropan Jong, kay Black Molly, kay James Bond. Ang gagawin natin ngayon, ayan, tinatanggal na yung balahibo,
Nagpainit muna sila ng mainit na tubig dito. Ito yung mainit na tubig para madaling tanggalin yung balahibo niya. Tuloy lang trabaho ni Black Molly tsaka ni Jong para masimot nila yung balahibo. Ayan, malapit na matapos. Ito nga pala yung bibi na tinanggalan ko na ng balaybo kanina, natapos din. Sobrang dami ng balaybo. So ngayon marami tayong lulutuin ngayon, kalgareta, tsaka pulutok. Sila Black Molly, pinakuha ko na sila ng daon na saging. At ako yung magluluto ngayon, tuturuan ako ni Kuya Cardo. Patatanggal ko lang sa kanya ng laman loob. Pakita mo nga dyan, Jong. Ito guys, so. Black Molly, James Bond. Avatar, dito. Ano yung bibi, oh? Lulutuin na natin. Sarap. Ang laki, no? Siyempre. Bago lahat, magpasalamat muna tayo kay Kong Al. Oh, Black Molly. Kong Al, salamat po sa binigay niyong Salamat. pabibe. Ang bigat. Maraming salamat po sa inyo. Tsaka sa suporta niya. Salamat. Kung Al, maraming pong salamat sa binigay ng bibi sa amin. Busog na naman po yung mga team Unyango. Adidas po sa inyo, Kung Al. Maraming pong salamat. Ito po si James Bond. Yes, man. Pasalamat ka sa sponsor ni Kuya Kong Al TV. Sa nga pala mga kapips, paki-support din natin si Kong Al TV sa kanyang YouTube channel. Ayan, i-promote nyo naman si Kuya Kong Al. Mga kapips, supportan din po natin si Kong Al TV. Kung Al TV. Maraming salamat sa inyo mga kapips. Pag-supportan na lang po si Kong Al TV. Yes, mga kapips, tama po kayo. Adidas po sa inyo, mga kapips. Bali si Kong Al kasi siya yung nag-sponsor nitong Bibe. Bibe. Nagpadala siya ng budget sa mga tropang Unyango para kahit papaano makatikim naman sila ng medyo masarap na luto. Alam nyo naman sa probinsya mga kapips, puro mga lang dito, mga ayuda na galing sa kapitana. Ayuda ni Kapitana Sardinas. Ano to, ang tuwa si James Bond, si Black Molly. So ang gagawin natin ngayon, tatanggalin natin yung bituka ng bibi. Tapos si Black Molly, kukuha sila ng daon na saging. Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Bali si Jong nga pala yung magluluto ng pulutok na bituka ng bibi. Tuturuan natin siya ng konting technique sa pagluluto para masanay. Ay ba, ang gugwapo, oh. Yun, no? Narikit na galangin. Isa pa. Isa pa. Itong malaking mga bato yan. Oh, nalaglag. Nalaglag ako sa iyo. Ang galing ito Galibatar. Ito na po ang nakuha namin daon, mga kapips. Para di na tayo gumamit ng plato. Daon na lang ng saging. Sige, dalhin nyo na doon. Papabaga muna si Black Molly mga kapips. Ganyan mo ba? Para matanggal yung natitirang balaybo. Para luminis yung Oo. Ito pa, oh. Matatanggal, di ba? Ito, support niya. Mahirap kasi tanggalin yun eh. Ano yan? Sayang wala tayong torch, no? Dito yan.
Ayan, okay na to mga kapit. Sa kabila pa yan. Alright.